Magluto tayo ngayon ng Ros Ahmar. Yun ang lulutuin ko, tsaka gulay na gara. Gara? Labasa. Hiwain ko yung mga manok na maliliit. Ros Ahmar, magkasama ang kanin at tsaka manok. Ahmar siya kasi pag dinagyan nito, magiging pula. Ros Ahmar. Hiwain muna natin siya ng maliliit para sa Ros Ahmar. Pasensya na yung hiwaan namin kasi matagal na siya, hindi pa nakakabili. Ouch. Tanggalin natin ito. 11:30 na siya, kailangan mga 1:30 tapos na ako. Okay guys. Kaya napagluto ng Saudi. Pagkain ng Saudi. Kung gusto naman, pwede naman ito tanggalin na pala. Pwede naman hindi. Depende. Kasi hindi natanggal ko minsan ito na. Yan.
Hintayin na lang natin siya maluto ulit tapos ilalagay na natin yung kanin. Ay, no. Ano pa ba? Lilisan ko muna siya dito para maayos yung kitchen. Malapit na siya maluto. Ilalagay na natin yung kanin. Papakin muna natin yung pagluto na yung manok at saka luto na yung manok, tapo na natin ang kanin. Isa natin magluto para magdudot tayo. Makapagdudot. Buti walang may pumasok na sa kusina para hindi nakakahiyang ako ng video. Makatulog pa sila. Ganyan siya. Ayan. Pulang kanin. Pulang na siya. Tapos wala namang kakain kasi aalis din mamaya. Gigising na lang, bibis, aalis. Ayan. Pulang kanin dito sa side. Hintayin na lang natin maluto. Kalas! Ayun guys, ganyan para magluto ng Ros Ahmar at saka Maray. Madali lang dito lutuin yung mga niluluto nila. Dito na ako natuto magluto talaga. Hindi ako marunong dati. Kahit Pilipino po hindi ako marunong magluto. Dito na ako natuto talaga. Ayan. Sa susunod ko ulit video, hindi ko alam bukas kung anong lulutuin ko. Pero, bukas hindi ko alam kung anong lulutuin ko. Pero sana hindi magluto kasi nakakatamad din minsan. Pero, hindi. Bukas, hindi ko alam kung anong lulutuin namin. Yung aircon dito, yung ano, ayan yung ano ko, pinakamalamig dito. Ayan, wala nang tubig. Ayan. Nagpapalamig sa kusina ko dahil yung aircon sira. Kaya maingay. Oops. Naligpitin ko muna yung kala. Ayan guys, ligpitin ko muna yung kalat kasi makakapaglutos na makakapin ko video at wala. Ayan na guys. Ayan. Hindi siya masyadong maraming tomato paste kasi ayaw naman nila masyado. Yung pulang-pulang. Sakto na yan.